Poso Dagupan naman tiniyak ang mahigpit na pagbabantay at pag-deploy sa mga paaralan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Hihigpitan pa ng Public Order and Safety Office o Poso Dagupan ang seguridad sa kakalsadahan at deployment ng mga personnels para sa mga pedestrian at mga mag-aaral ngayong nalalapit na ang pagbubukas ng klase. Ayon kay Poso Dagupan Chief Arvin Decano, bagamat may ilang kalsada pa ang nasa ilalim ng road elevation, ay titiyakin nilang may nakaantabay na personnel upang maging gabay sa trapiko at aalalay sa mga mag-aaral. Nagre-ready na rin kami na ngayon para ma-assess at matulungan pa kung may problema yung mga estudyante. Kaya ang ginawa naming duty namin ngayon is may hanggang 8 PM na kami ngayon. Iginiit ng opisyal na may designated pedestrian lane sa mga paaralan na binabantayan ng mga POSO enforcers na dapat gamitin ng mga tatawid. Kaugnay nito, may mga nakatalaga rin sa mga bahagi kung saan nakikitaan ng traffic congestion, lalo inaasahan ng mabigat na daloy ng trapiko sa unang araw ng balik eskwela. Ay bawat school yan may dalawang enforcer tayong pagdating ng umaga may dalawa, and then pagdating ng 11 may papasok na ulit na isa, kaya mag-a-adjust lang yan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.